Dalawang farmer cooperatives naman po mula po sa barangay Inlambo, Mangaldan ang sumailalim po sa hands-on training sa paggamit po ng modern farm machinery sa isinagawang demonstrasyon po ng Department of Agriculture Regional Office 1 or DARFO 1 Municipal Agriculture Office noong Disyembre 1. Sa nasabing aktibidad, ibinahagi po sa mga magsasaka kung papaano nakatutulong ang makabagong makinarya upang mapabilis ang pagtatanim at makatulong sa pagtaas ng kanilang kita. Ipinakita din ang ilang bahagi po ng proseso upang mas madaling maunawaan ng mga benepisyaryo ng mechanized farming. Ipinakilala rin sa kanila ang crop diversification o ang pagtatanim ng iba't ibang pananim sa iisang lupain upang mapalawak ang alternatibong mapagkukunan ng kita at mapataas ang productivity. Katuwang sa aktibidad ang ilang ahensya na nagsagawa ng pagsusuri sa traditional planting at mechanized method upang malaman kung alin ang mga epektibo at mas kapaki-pakinabang sa kasalukuyang pangangailangan ng mga magsasaka. IFM News. IFM News. IFM.